Good morning guys, this is Roms Jin TV Vlog etc. At today pupunta kami sa Cobelandia, Labrador, Pangasinan. At sa mga nagtatanong kung paano pumunta dito sa Cobelandia, search nyo lang sa Google Map or Waze. Ayan, nandito na kami sa Cobelandia. Tara na at samahan nyo kaming mamasyal dito sa Cobelandia, Labrador, Pangasinan. And guys, yung cellphone number nyo Globe at Smart. Tara po, punta na tayo sa information area para mag-check-in. At alamin na rin kanilang mga room rates para sa mga nagbabalak mag-overnight. And guys, pinost ko na dito kanilang mga room rates. Paki-check na lang. At swak na swak sa ating budget guys. Sa mga gustong mag-beach at swimming pool. Ayan guys. At sa mga gusto magpa-reserve, chat nyo na lang sila sa kanilang Facebook page o call na lang sa kanilang cellphone number. Ayan po, pinost ko na lahat yan. Ayan po, malawak po ang parking area. Meron channel ako. At sa mga nagbabalak po ng day tour, 150 pesos po per head. At meron din po silang free wifi dito at meron din silang live band. Ayan, 7 PM to 10 PM po ang live band nila dito. Sigurado po kayong mag-enjoy dito. Sir, restaurant namin sir po. Sige mamaya. Yung live band nila daw guys dun sa may restaurant. Pero mamaya pa pong 7 PM. Free wifi. Ayan guys, pwede kang mag-upload kagad ng yung picture. Free wifi dito guys. At dito po kami naka-check-in sa may Family Deluxe for 3.5. Meron siyang 2 queen size bed, refrigerator at TV, air conditioning, at meron din siyang sariling bathroom. At malapit lang ito sa swimming pool guys at saka sa may beach. Ang sarap mag night swimming mamaya guys. Room 303. Tinatanong niya kung magkano yung damit ko. Sabi ko di ko na maalala. And guys, nagpa-additional kami ng bed kasi 5 kami guys for 300 pesos. And si sweetie ko napapasayaw pa. Ayaw mo na ibot sa restaurant doon. Ito yung CR nila guys, meron pang heater. Nice, malinis. Sabihin mo anong sasabihin sa nanay mo? Pinapalasin mo. 3.5, may rep. Ayan o. Dito lang. Amazing and beautiful. Ayan. Priceless love. Katabi namin yung swimming pool. Tara guys, libot na tayo. Libot mo. Kita ka dun sa tulay o. Dito? Dito muna tayo. Ay, tignan natin yung bago. Ayun, patak ko lang. Sige, picture muna ako dito. Ganda ng slide nila dito guys, dragon. Ayan po, ang ganda ng view, dragon po yung slide nila. At malinis ang pool. Ito na nga nila yung yung cyber dito ko. Ayan po ang view ng dalawang malalaking pool, pang kids at pang adult. Anong room ito?
Executive. Deluxe. Deluxe. Deluxe Dito room. ang room natin, 303. Yan yung room natin, 303. Ayan mo. Upo lang dito. Sabi namin ang sila. Sarap magkape dyan ah. Lakad tayo hanggang dun. Pupunta. Print out. Ganda ng ambience dito. Ganda ng panahon, no? Gustong mulan. Kaya nga, magandang view dito yata. Tawid ka muna dyan, tapos huwag kang alis. Pipicturean kita dun, oh. Ay, may makap. Hello, sweetie. Man. Souvenir shop. Maluwang dito, nakakapagod. Dito pa walang tao. Dito tayo dati, no? Dito tayo dati, oh. Dito. At lang yata. Oras. Doon ako may lamesang mga dito, eh. Oo, may sopa dyan. May sopa. Naksusi yan. Naksusi. Oo. Ayan. Wow, ang ganda, oh. Actually guys, second time namin dito at dito yung room namin dati. Malapit sa tennis court. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Yung pasok ang tennis court na. Oh, may drawing maliit. Akyat muna ako dyan, YouTube. Baba ka na lang dyan. Dito na lang, oh. Punta kang tennis court. Dito muna. Ito guys, pinost ko na yung sports amenities. Yung mga mahilig sa sports dito guys. Ay, may bayad din. Gusto nyo mag-tennis na nasa 100 yan. Wow! Wow, ang ganda dito, oh. Ay, Titi, may mango, oh, kabago. Resto bar. Kaya may light band mamaya. Saan? Dito? Tara guys, akit tayo sa may rooftop. Tignan natin yung view sa may taas. Yan. View dito sa taas. Ito guys, yung view na dalawang malalaking swimming pool. Yung isa 2 feet for kids at yung isa 5 feet for adults. Ang ganda dito. Ayun yung view. Mamayang gabi, pwede tayo punta dito. High tide na oh. Wala na yung mga bato. Hindi pwede. Oh. Hindi pwede.
Ayan guys, yung mapiling kong asawa. Sa likod Jenny, kaya no. Ayan, may swimming pool dito guys. At beach. Ayan siya, oo. Tara guys, punta tayo sa may tabi ng beach. Balak namin mag-island hopping ni Mrs. Kaya lang high tide na. Bukas ng umaga na lang. Mag-island hopping kami sa may Cabalitian Island. Bukas ng umaga na lang. Mga dagong-dong oh. Ay, hindi. Ang dami na Pero for the meantime, dito muna tayo sa tabi ng dagat. Mag-sightseeing muna tayo guys. Hindi, doon sila nagbabangka. Saan tayo bababa dyan? Yan o. Wait lang. Doon guys yung Cabalitian Island. Pero kailangan mo sumakay ng bangka. Hindi pwede ngayon kasi high tide. Ito naman. Wow, ang lakas ng alon. High tide. Marami nalilig. Yan naman talaga yung alon, di ba? Mataas lang yung alon dito. Hoy ko naman. Close at 6 p.m. High tide. Tara guys, akyat tayo sa kabilang view deck. Tingnan natin yung view ng beach. Tanong tayo. Wala kang dadaanan. Mga balak mag-swimming sa dagat dyan guys oh. Kaya lang high tide. Diyan sumasakay ng boat para sa island hopping. Doon yung public beach guys oh. Tubuan Beach. Marami nagsuswimming doon. At doon may boat rental. Lakad pa mo. Mamaya, no? Oo, tawa-tawa ka naman kahit konti. Ito po ang souvenir shop at meron din mabibiling mga soft drinks dito guys. Ayan po, meron pa nag-team building. Ayan ang bus nila guys. Oh. Yun. Ito yung restaurant nila guys. Meron nagpe-perform na live band dito tuwing 7 p.m. Ayan, corneto. Corneto 50. 50 sa te, corneto. Lalo kayo pasiklan, may ano doon, magnum. And guys, babalik muna kami sa room namin para mag-change outfit si Mrs.
at pinawisan na daw siya, pahinga muna daw siya. Tara, gala uli. At nakapag-change outfit na si Mrs. Ayan na yung asawa ko, loko niya. Oh, model muna, model. Uy, may mangga po. Oh. Oh, picture. Uy, nakakita na naman ng duyan si Mrs. Ayan guys, oh, yung mga bata pwede dito guys, oh. Laro. Bata. Unlimited photo shoot dito guys, tsaka video. Ang daming magagandang view. Ayan po, in-open nyo na yung gate. Baba tayo guys. Ayan oh, ganda ng view. Ayan po, low tide na, pwede na pong mag island hopping. Kaya lang kami ni Mrs. bukas na lang ng umaga. Ayan, meron na nag-swimming kasi low tide na. Pero kami ni Mrs. doon kami sa Cabalitian Island kami magsuswimming. Bangka City oh. Dito nakapwesto yung mga boat nila para sa island hopping. Ayun yung Tubuan Beach guys, so ang daming nagsuswimming. At nandun din yung Peace Port. Yee! Gabi na! And guys, swimming time na dito sa may pool. Ayan. Oh, picture. Ito naman guys yung pangatlo nilang swimming pool.
Bukod sa tatlo nilang swimming pool guys, meron din silang jacuzzi. Ayan. Oh, YouTube. Wow! Solong-solo ang jacuzzi. Eddie, wow. Wow na wow. Ayan o, ang ganda dito guys. Ayos ka lang. Enjoy niya yung jacuzzi. Oh. Sige. Sarap! Maligam-gam yung tubig. Oh, yan. Ayan o. Elsie. Oh, night swimming. Ayan, nag-enjoy sila mag-swimming, kaya lang mamayang konti pupunta kami sa may live band. Kasi habulin namin yung live band hanggang 10 o'clock lang kasi. Ayan guys, night swimming. Pati itong night swimming hanggang 10 PM lang guys. Hindi, karunong nyo ano. Po-floating pa. Ayan po, mag-change outfit muna kami kasi pupunta kami sa live band. At magdi-dinner na rin kami doon sa may restaurant. Ito na po yung in-order namin dinner. Tara, let's dig in guys. Morning guys, it's our second day and 6 a.m. At pupunta na kami sa Cabalatian Island. Mag-island hopping kami guys. Kaya sa aking next upload ang Cabalatian Island. Abangan nyo yun guys. At dito na nagtatapos ang aming vlog for today. Kung bago ka lang sa aming channel, please like and subscribe na aming channel. From Jim TV Vlog, etc. Thank you and God bless.